Huminga ako ng malalim. Alam ko hindi ko maitatago sa kanya na totoo kaya sinabi ko na lang sa kanya kung ano ba talaga ang nangyari kanina sa mall. Ngunit hindi ko sinabi sa kanya ang part na pinaalam ni Zion sa mga empleyadong naroon sa kaguluhan na asawa niya ako. Nagalit si Karen nang malaman ang dahilan kung bakit biglang nanghina si Lolo Fidel at kung bakit may mga sugat ako sa mukha. Di mo na kailangang magpunta pa sa mall para kausapin si Harleen dahil tinanggal na agad siya ni Zion sa trabaho. Pigil ko sa kanya nang sabihin niya sa akin na pupunta siya ng mall para kumprontahin si Harleen. Mabuti naman at umaksyon agad si Zion dahil kung hindi talagang pupuntahan kong babaeng yun, makakatikim siya sa akin na sakit ng mga salitang hindi pa niya naririnig sa tanang buhay niya. Galit na wika ni Karen. Bahagya akong natawa sa sinabi niya. It feels good na may ibang taong nais nice magtanggol sa akin maliban sa dalawa kong best friend. Mauna na ako para magamit ko ng mga sugat ko dahil kanina pa ako nakakaramdam ng na sakit. Paalam ko sa kanya bago ko tuloy ang sa gate ng bahay ni Zion. Nagtaksi na lang ako papunta sa apartment dahil nakakaya sa mga pasahero na makitang ganito ang itsura ko. Paghinto ng taxi sa tapat ng apartment namin, kaagad akong bumaba matapos kong magbayad ng pamasahe. Nangihina ihinang katawan ko. Pumasok ako sa loob ng gate at naglakad papunta sa pintuan at binuksan ko yon. Para ngayon ko lang naramdaman ng pagod sa pakikipagpambuno ko kay Harleen kanina. Akmang isasara ko na ang pintuan ng walang ano-ano, biglang pumasok sa loob si Melvin. Mukhang kanina pa siyang naghihintay sa pag-uwi ko. Namumula ang mga mata nito at naaamoy ko ang alak sa kanyang hininga. Sa wakas na solo din kita, Gianni. Walang mga taong maglalayo sa'yo mula sa akin. Nakangising wika ni Melvin. Bigla akong kinabahan. Mukhang may masama itong binabalak sa akin. Mag-isa lang ako ngayon at sakaling may gawin siyang masama laban sa akin, walang taong makakatulong sa akin. Di ko alam kung anong gagawin ko lalo pa nga nang ng aking katawan. Sa ganitong sitwasyon na helpless ang pakiramdam ko, si Zay nagkad ang unang papapasok sa aking isip. Ngunit paano naman niya ako matutulungan gayong wala siya rito at nasa trabaho? Lasing ka kaya umuwi ka na Melvin? Mag-usap na lamang tayo kapag nasa tamang katinoan ka na. Pagtataboy ko sa kanya, Pilit kong itinago sa aking boses ang kabang nararamdaman ko na mga sandaling ito. Bahagyang natawa si Melvin nang marinig ang sinabi ko. Talaga, Gianni? Makikipag-usap ka sa akin? Sinong niloloko mo? Iniiwasan mo nga ako tapos sasabihin mo, bukas na lang tayo mag-usap? Mas maigay na ngayon tayo mag-usap para walang istorbo sa ating dalawa. Wala ang kontrabida mong kaibigan at mas talang wala ang pakialamero mong boss. O malis ka na, Melvin? Kapag di ka pa umalis, mapipilitan akong tumawag ng polis. Paranakot ko sa kanya. Kinuha kong aking cellphone sa loob ng aking bag at takmang idadial ko emergency number ng mga polis. Pero mabilis na nakalapit sa akin si Melvin. Inagaw ang cellphone. Malakas itong tinapon sa sahig ang cellphone ko na biglang nagkahihwahiwalay ang mga parte at nabasag din ang LCD. Sa tingin mo, hahayaan kong mangyari yon? Nakangising tanong niya sa akin sa pagkakataong to tila demonyong tingin ko sa kanya. Akin ka lamang, Gianni. Magiging akin ka na pagkatapos ng gabing to. Ngayon natiyak ko na may masamang siyang binabalak sa akin. Pinilit kong maging kalmado. Kapag nagpanik ako at nagpakita ng takot sa kanya, mas talong di ako makakapag-isip kung paano ko siya matatakasan o di kaya'y malalabanan. Napatingin ako sa pintuan na hindi niya nagawang maisarado. Ngunit nahulaan yata ni Melvin ang balak kong pagtakbo kaya bago ko pa magawa iyon, mabilis na niya akong hinatak pagpahiga sa sofa. Pilit hinahalikan sa mga labi. Nanlalaban ako sa kanya kaya hindi niya ako magawang halikan sa labi. Sa gilid ng aking pisngi lamang tumatama ang kanyang mga halik. Diring-diri ang pakiramdam ko, lalo pat na kong alak sa kanyang bibig. Pitiwan mo ko, hayop ka talaga. Galit na sigaw ko sa kanya. Ikaw may kasalanan kung bakit tayo umabot ng ganto, Gianni. Kung di mo sana nireject ang pag-ibig ko sa'yo, hindi sana kita pipilitin ngayon. Sa halip, kusang loob mong ibibigay sa akin ang iyong katawan. Pero dahil mukha kang pera, hindi mo ako pinili. Mas pinili mo ang Zion na yon dahil mayaman sa Galit na wika ni Melvin. Pagkatapos muli niya akong pinaghahalikan sa pisngi at sa leeg. Hayop ka, Melvin. Hindi hindi ako magkakagusto sa isang masamang taong katulad mo. At para sabihin ko sa'yo, asawa ko si Zion. Kaya hindi ko siya pinili dahil sa pera niya. Asawa ko siya tulang ibang lalaki ari ng puso ko, kundi siya lamang. Biglang napahinto si Melvin sa kanyang ginagawa nang marinig ang sinabi ko. Asawa mo ang lalaki yon? Nakalarawan sa mukha ni Melvin ang hindi pa sa kanyang narinig. No! Nagsisinungaling ka, Gianni. It's true. I'm her husband, bastard. Galit na sabat ni Zion na nakatayo sa bunga na nakabukas sa pintuan madilim na madilim ang mukha nito at parang papatay ito ng tao. Bago pa makaalis si Melvin sa ibabaw ko, mabilis na itong nilapitan ni Zion at inundayan ng magkakasunod na suntok sa mukha. Hindi ito tinigilan ni Zion hanggat hindi ito nalugong sa sahig. Tama na Zion! Please tama na! Pinigilan ko siya sa takot na baka mapatay niya si Melvin. Ayokong maging kriminal siya nandal sa akin. Mukhang di na kasi humihinga si Melvin habang nakapikit ang mga mata. Dugoan ang mukha dahil sa tinamong mga suntok mula kay Zion. Talagang papatayin kong hayop na yan. Galit na sigaw ni Zion na ayaw pong magpaawad. Isang malakas na sipa sa mukha ang binigay ni Zion. Sa halos wala ng buhay na si Melvin bago ko siya tuluyang naawad. Are you okay? Hindi ka ba sinaktan ng lalaking yan? Nag-aaral ang tanong niya sa akin. Umiling ako sa kanya kasabay ng parunubig ng aking mga mata. Ngayon po pwede na ako magpakita ng takot at kahinaan. Kinabig niya ako, niyakap na mahigpit. Akala ko magtatagumpay siya sa masamang binubalak niya sa akin. Humihikbing sabi ko sa kanya. Shhh, it's alright. Hindi ang iniisip mo dahil hindi ko hahayaang mangyari yon. Sabi sa akin ni Zion sa mahinang boses, habang hinaaplos ang isa niyang kamay ang aking buhok. Lalo kong ibinaon sa kanyang dibdib ang aking muka. Pakiramdam ko safe na safe ako sa kanyang mga bisig. Walang makakapanakit sa akin dahil nandito naman si Zion. Nakanda akong ipagtanggol. Ilang minuto kaming nasa ganong ayos tamang Hinayaan niya akong umiyak at ilabas ang takot na nararamdaman ko kanina. Hinayaan niyang kumalma muna ako bago siya nagdial sa kanyang cellphone para tumawag ng polis. Ilang minuto lang dumating ang tatlong polis. Agad nilang binitbet ang walang maring na si Melvin para dalhin sa ospital. Salamat sa pagliligtas mo sa akin, Zion. Kung hindi ka dumating, hindi ko talaga alam kung ano ang gagawin ko. Mas mamamatay na lang kaysa mapagsamantalahan ng hayop na yon. Galit na sabi ko nang umalis na mga polis kasama si Melvin. Huwag kang magsalita ng ganyan si I will kill whoever lay hands on you. Madilim ang mukhang wika naman ni Zion. Bakit nga pala dito ka nagtungo sa halip na sa bahay ninyo? Naroon ang lolo mo at naihatid ko na siya kanina pa. Nagpunta ko rito para kausapin ka. I want us to be together again. I still love you, Gianni. Are you willing to give ourselves another chance? Napatitig ako sa mukha ni Zion. Nakikiusap ang mga mata niya kahit nagtatanong siya sa akin. Dama ko rin ang sincerity sa kanyang boses kaya hindi ko na napigilan ang aking sarili at agad akong tumango. Mahal pa rin kita, Zion. Nasaktan ako sa nakita ko at dahil pinaniwalaan mong may relasyon kami ni Nikki, pero kahit ganun pa man, hindi nagbagong nararamdaman ko para sa'yo. Pag-amin ko sa totoo kong nararamdaman para sa kanya. Nang marinig ni Zion ang sinabi ko, agad lumarawan ng tuwa sa kanyang muka. Kinabig niya ako at niyakap ng sobrang higpit na para bang natatakot siyang bigla nilang akong maglaho sa kanyang harapan. I am sorry, Gianni. Naging makitid ang utak ko dahil nabulagan ako ng matinding selos. But I promise you, hindi na yun mauulit pa. Pangako ni Zion, habang na nakayakap sa akin. Isiniksik ko ang aking mukha sa kanyang dibdib. Pakiramdam ko biglang gumaan ang aking dibdib ngayon na na kami ni Zion. Handa na ulit akong sumugal sa pag-ibig at sana sa pagkakataong to ako ang manalo. Pagkatapos namin magkabalikan ni Zion, nilipat niya ako ng trabaho. Ginawa niya akong personal assistant niya at sa may bahay niya ulit ako tumira. Natuwa si ni Lolo Fidel at Karen dahil na nagkabalikan kami ni Zion nakiusap ako kay Zion na boss-employee lang aming relasyon sa trabaho, para di ako mailang. Sa una tutul si Zion pero sa bandang huli, pumayag din siya sa gusto ko. Bilang personal assistant ni Zion, wala naman ako ibang ginagawa, kundi ipagtimpla siya ng kape. Tulungan ng sekretary sa pag ayos ng mga document kapag may meeting at samahan to sa mga parties or events sa pupuntahan nito. Para lang ako naglalaro at hindi nagtatrabaho pero sinasahuran niya ako. Kahit di ako sanay umatan ng mga party. Pinipilit kong sariling masanay dahil madalas may dinadalawang event sa Zion na may kinalaman sa kanyang business. Kagaya ngayon, dumalo sila sa isang charity auction party. Sinama niya ako. Pagkatapos ng auction, business na ang pinag-usapan ng mga bisita. Di naman ako makarelate kaya nagpaalam ako kay Zion. Magpapahangin lang ako sa Garden Hotel kung sa nagaganap ang party. What are you doing in this hotel? Don't tell me nagtatrabaho ka rin dito. Bigla akong napalingon ng marinig kong boses na yun ni Janina. Nakataas ang kilay nito at sinusuyod ng tingin ng aking kabuuan habang naglalakad sa palapit sa akin. Hindi ako nagtatrabaho rito. Sinama ako ni Zion sa charity auction party na nagaganap sa loob ng hotel. Sagot ko sa kanya. Di na ako nag-isip baka may relasyon sila ni Zion dahil ngayon sigurado na akong wala sa relasyon. One-sided lang ang nararamdabang pag-ibig ni Janina para sa aking asawa. What? Kaya tinanggihan niya ako maging kadate sa event na to dahil ikaw ang kadate niya? Hindi makapaniwala bulala si Janina. Pagkatapos sinapunan niya ako ng masamang tingin. Unang tingin ko palang lang sa'yo, alam ko ng gold digger ka. At atitiyak ko inakit mo lang si Zion kaya't sinama niya sa event na to. Pero kahit magaling kang mangakit at tang lalaki, hindi mo pa rin ako matatalo. Hindi mo maaagaw sa akin si Zion? Whatever, sagot ko sa kanya. Hinaya ko pang pagtaas ng kilay niya kanina habang tinitingnan niya ako. Sa tingin ko may nanalo na at ako yon. Dahil akong ang sinama niya sa event at hindi ikaw. Shameless bitch! Galit na uwi ka ni Janina sa akin. Bago ako talikuran. Iniwan para pumasok sa hotel. Napailing na lamang ako habang sinusundan ko ng tingin si Janina. Para siyang si Bettina na obsessed kay Zion. May mga babae talagang katulad nilang dalawa. Kahit na ayaw na ng nalakay sa kanila, ay pirit pa rin nilang ng kanilang mga sarili at sa iisang lalaki lang sila parehong na-obsessed. Minsan tuloy gusto ko ng si Zion kung bakit siya naging mayaman at guwapo. Marami tuloy babaeng nababaliw sa kanya. Kasama na ako roon. Pagkaalis na Janina, naisip ko baka lang anong pangaakit ang gawin niya kay Zion. Kaya nagdesisyon akong bumalik na sa party. Ngunit di pa man ako nakakahakbang biglang may tumikim ng malakas. Di kalayuan sa akin. Tila na is itong kulin ng atensyon ko kaya nilingon ko siya. Ang tito pala ni Zion na si Juno ang tumikhem. Kamusta, Gianni? It's nice to meet you again. Nakangiting bati niya na para bang mag kami sa isa't isa. Sorry pero hindi ako natutuwa na makita ka. Seryosong mukhang sagot ko sa kanya. Naalala ko pa kasi ang ginawa niyang pagtatangka sa buhay namin ni Lolo habang nakasakay kami sa elevator. At ngayon ko lang naisip na baka siya rin ang nasa likuran na ang sa aming tatlo ni Nikki at Bao. Pero hinala ko lamang yon at wala akong ebidensya kaya hindi ko na lang isa tinig sa aking nasa isip. Hanggang ngayon matapang ka pa rin Gianni. Pero tila yata masyado ka nang yumabang dahil ba nagkabali ka na kayo ng stupid kong pamangkin? Sa tingin po kaya magiging masaya ka kapag nalaman ni Zion ang iyong lihim? Nakangisi si Juno tila may laman ang kanyang sinasabi. Anong sekreto ang sinasabi mo dyan? Wala akong sekretong tinatago kay Zion, okay? Mariing sagot ko sa kanya. Wala akong tinatagong sekreto kahit kanino. Lalo na kay Zion kaya hindi ako dapat kabahan. Pero hindi ko maintindihan kung bakit bigla akong kinakabahan. Para kasing may nananaman sa Juno na hindi ko alam. Natiyak makakasira sa relasyon namin ni Zion. Sa ngayon, hindi mo pa alam. Ngunit kung magtatagal at malalaman mo rin kung anong sikreto mo, na ikakagulat at ikakaguho ng mundo na magaling kong pamangkin. Nakangising wika ka ni Juno. Tila siguradong sigurado to sa mga sinasabi, kaya mas talo akong kinabahan. Anong sikretong pinagsasabi mo? Hindi ko napigilang magtanong. Naka-curious ako kung anong tinutukoy niya. Gayong sigurado naman akong wala akong sikretong itinatago kay Zion. Huwag kang magmadali, Gianni. Di magtatagal, malalaman mo rin ang sekreto mo. Baka nga sabay pa kay ni Zion na matuklasan kung anong sekreto ang tinutukoy ko. At di na ako makapaghintay na dumating ang sandali na malaman ni Zion ang lahat. Biglang tumawa ng malakas at nakakainis si Juno, kaya nakaramdam ako ng inis sa kanya. Pwede bang huwag mong guluhin ang isip ko? Wala akong sekretong tinatago kaya hindi ako natatakot kung ano man niyang pinanghahawakan mo. Matapang na sagot ko sa kanya. Sa pagkainis ko, lalo lang lumakas ang tawa ni Juno na para bang nakarinig to na sobrang nakakatawang kwento. Let's just wait and see sa mga mangyayari. Nakangising sagot niya sa akin bago niya ako iniwan habang tumatawa. Bigla ako nahulog sa malalim na pag-iisip. Ano kayang sinasabi ni Juno ang sekreto ko na tiyak magpapaguho sa mundo ni Zion? At saka akala ko ba sekreto ko? Pero bakit di ko alam kung ano man ang bagay na yun? Pero liyim ako nagdarasal na sana kung ano man ang pinanghahawakang sekreto ni Juno tungkol sa akin. Hindi yon makasira sa magandang samahan namin ni Zion. Dahil kung muli kami magkakahiwalay, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Papasok ako sa entrance ng hotel para bumalik sa party. Nang hindi ako magkaroon ng pagkakataon sa Janina, nakiti ng asawa ko. Bigla ako napainto sa paglalakad. Pakiramdam ko kasi may pares sa mga matang nakatingin sa akin. Actually, feeling ko nga may nakatitig sa akin nang lumabas ako ng hotel at taglakad papuntang garden kanina. Pero di lang akong nakatayo sa garden dahil may mga besita rin doon kaya hindi imposible na may tumingin sa akin ang di sa, Kaya hindi ko na lang pinansin ang pakiramdam na yon. Pero sa ngayon, feeling ko talagang may nakatitig sa akin. Mabilis kong inikot ang paningin ko. Tinignan ang aking paligid kung may nakatingin ba sa akin. Pero wala naman akong nakitang tao na nakatingin sa akin. Nagkibit balikat na lamang ako. Huminga na malalim. Baka paranoid lang ako. I decided to continue to walk into the hotel but at the corner of my eyes, I suddenly saw a familiar figure looking at me. Dad? Sinipat ko siyang maigi kung siya ba talaga ang dad ko. Pero bigla akong tinalikuran ng lalaki na para bang iniiwasan niyang aking mga tingin? Bumilis ang pagtibok ng puso ko dahil sa excitement habang nagmamadaling naglakad ako papalapit sa lalaki. Mabilis kong hinawakan siya sa braso. Inikot paharap sa akin para kumpirmahin ko siya ba talaga ang dad ko. Anong problema, miss? May kailangan ka ba sa akin? Nakaramdam ako ng pagkadesmaya nung humarap sa akin ng lalaki at natuklasan kong hindi pala siya ang dad ko kundi ibang lalaki na kapareho lang ng katawan ng dad ko. I'm sorry, napagkaman lang kitang kakilala ko. Mabilis kong paghingi ng tawad sa kanya. Tumangulang lalaki sa akin at naglakad na papalayo. Hindi ko maiwasang sundan ng aking mga mata ang inaakala kong ama ko. Nangunot ang noo ko na mapansin kong hindi siya ang nakita ko kanina na nakatingin sa akin na kamukha ng dad ko dahil iba ang figura ng katawan niya ngayon na nakikita ko siya sa malayo. Napakamot na lamang ako sa aking ulo. Siguro, namimiss ko na nasobra sobra si dad kaya naghalusinate ako at iniisip akong nakita ko siya. Imposibleng siya ang dad ko. Patay na ang dad ko, nine years ago. Hindi ko man nakita ang mukha niya sa loob ng kabaong dahil wasak iyon at hindi na makilala ngunit ang mga bagay na natagpuan sa katawan niya pag-aari ng dad ko. At kung buhay si dad, hindi siya magtatago sa akin dahil mahal na mahal niya ako. Hindi niya kayang hindi ako makita kahit isang araw lang. Huminga ako ng malalim bago ako naglakad papunta sa comfort room. I was retouching my makeup in front of the mirror na may tatlong babaeng pumasok sa comfort room at nag-retouch din ang kanilang makeup.